Hi guys! So, it's me again, ang kabayang Aldrin Del Llamas. So, for today's content, nandito tayo ngayon kasama ating kasawdalib na si Arlon at si Kuya Dick para mamili dito sa Toyota Fish Market sa Dammam. Ayan. So, sa pagkatapos ng vlog ito, papakita ko sa inyo kung ano yung mga naluto ni Arlon. So, pasok tayo dito sa meat and vegetable section. Yan. Balikan natin yung camera. Ganito yung ano, vegetable and ano, meat market dito yan. So, kahit paano maganda maglakad, hindi siya basa. Yan, malinis kahit paano. Ayun si brother, meron daw siya. Buti na lang na kay Marites siya. Dito rin pala eh. Hindi pala. Hindi pala. It's a prank. Tingnan natin dito sa kabila. Update guys, kakaikot namin, ubos na ang off-stage yung beef skin na hinahanap ni Arlon. So, laman na lang yung bibili niya. Kasi ang ating menu for tomorrow's service ay kare-kare. So beef kare-kare ito. Kaya yun. So, after na ito, bibili naman tayo sa gulayan at sa isda ng mga ricatos at sa Way 1. Yan. So, nandito naman tayo sa gulayan, guys. Ayan. So, madaming makikita dito. Ito yung mga, ano, talbos. Dito naman, manok. Itlog, manok. Yan, may mga, ano dito, balat ng manok, yan. Saka mga atay, balon-balunan. Ano, meron pang ginagawa dito ng malunggay. Yan guys, so nandito naman kami sa bilihan ng manok, itlog, balat ng manok, sa gulayan ni Kuya Dick at ni Arlon. After na ito ka Dick, saan na tayo? Sa Way 1 na. Isda naman. After pa na ito, sa fish market naman. Dito tayo sa kabilang side, bili tayo ng isda. Then sa supermarket, grocery. Yan, bili tayo sa Way 1 ng mga kakailanganan ni Arlon. Ayun siya sa loob. Yan, trivia lang guys. So, since nalipat ako dito sa Dammam, simula nung nalipat ako dito sa Dammam noong 2012 from Riyadh, yan, dito kami lagi namimili every weekend ng mga ka-workmates ko. Sila Jay, ka Salvador, sila Manong, sila Alang yan. At yun, yung naka-orange na cashier doon, si Bay Sab. Yan, suki namin yan. So, ngayon namukaan niya ako, pinasin niya ako. So, 10 years ago na yun. Yan, so pag bumili ka dyan, may bibili ako lagi dyan, isang saging, ubas, tsaka ano, isang dakot na ceiling green. Yan. Dito kayo pumunta, yan, sa Bago Fresh Fruits and Vegetables dito sa May Fish Market. Yan. Trivia lang. So dito na sa fish market. Yes, my friend. Paglabas mo doon, dito na ang fish market. So yun guys, ang hinahanap naman natin, bangus. Nagpapahanap siya nung nagdidibong. So yun na lang ating bibilan dito sa fish market. Then didiretso na tayo sa Way 1. So ayan si Arlon. So yan guys, nakabili na ng bangus at ipapadebone na din to. So tingnan natin si ano si Bay Sab kung paano magdebone. So yan guys, nalagyan natin sa compartment yung napamili natin sa fish market at sa meat market. Ayan, dito naman tayo ngayon sa Way 1. Ayan. So yun si Arlon sa loob, kitang kita. So ayan, sundan natin dito si Arlon sa loob at ayun siya guys. Ayan. Hanap tayo ng bagoong para sa kare-kare. May nakita kang bagoong? Ah, wala ka pa nakita. Matitingin tayo dito ng bagoong sa kabilang side. Ayan. Nung sa Dammam ako nakatira, dito kami lagi every weekend after sa fish market. Dito naman kami namimili sa Way 1. So, malaki na rin naging changes na. Mas lumuwag at mas maraming tinda. So, hanap natin yung bagoong. Hanapin natin dito. So, hanapin natin guys yung bagoong. Ayan, may gulayan din dito sa loob. Tsaka yung mga chichirya. Dito, baka nandito. Eto, yun. So, ito bagoong guys. Oh. Ginisang bagoong alamang. So, found it. Tanong natin kay Arlon ko alin dito. So, hanggang doon yan sa dulo. Ayan, so hindi naman tayo sa bilihan ng mani para sa sa kare-kare. So bumili tayo ng kalahating kilo nito for only 850 reals. Ayan. So dami dito. Thank you. Ayan. Guys, sa wakas nakatapos din. So nagbabayad na si Arlon sa counter. Habang nagbabayad siya, magkikot-ikot muna tayo dito. Ayan, may titignan ako. So see you later or see you tomorrow siguro sa pagluluto hanggang sa maihain na yung ating menu for tomorrow's lunch. So ayan. So dito muna natin tapusin sa Way 1 ng ating content. So yun guys, ito na yung isasabihin nila natin kagabi. Tapos yung kare-kare. So nasarapan. Tanungin natin si Ate Rose kung nasarapan siya. Ate Rose, kamusta yung ano, kare-kare? Lahat ng luto ni Kuya Arlon, the best. With love. Alam mo ba na time back up natin gusto kong kumain ng kare-kare. Otherwise baka wala ng patira. Masarap siya. Super love. Ate Grace, kasarapan ka sa kare-kare? Lalo eh. Haba ng sinabi mo ah. Oo, baka naman masyado. Lika, Kuya Johnny, lika. Uy, uy! Baby boy! Kamusta yung menu natin kanina? Baby boy! Uy, hindi siya si baby boy. Ako pa si baby boy. Ay, nagpipray na muna pa. So, ito yung niluto ni Arlon. Guys, na kare-kare. So, di ko na-picture yung isang mas maganda kanina. Yan. Bottom line is lahat sila nasarapan. As in, ano yung naputol natin usapan kanina? Kamusta yung food na niluto ni Arlon na kare-kare nung lunch? Yung lambot niya. Gusto ko, naramdaman ko yung pagmamahal niya sa amin na talagang ginalingan niya pagtuto. Simula pa nung gabi hanggang madaling araw. Pinalambot, malambot. Sobrang sulit. Sulit yung, ba? Sobrang sarap. Yes, yung bangus, yung kare-kare, tsaka yung Shanghai na may tuna. Na may tuna? Shanghai may tuna, yes. Akala ko lumpia yun. Lumpiang Shanghai na tuna. Good, thank you Kuya Arls. Thank you. So yun guys. So, dinner naman kami. Meron pa kami leftover from lunchtime yun. Bottom line, nasarapan kami guys sa niluto ni Arlon, lalo na yung kare-kare, tsaka yung bangus. So yun, with that, dito ko na lang kayo iiwanan. Before anything else, mega love shoutout sa ating mga ka-team, sa lahat ng ating mga ka-team sa Team Victorious, Art, kay Johnny, Family, Team Tulungan, taga Team Masiyahin, BG200. So mega love shoutout sa inyo and to all the VIP members ni Aldrination Vlog. So with that, dito ko na po kayo iwanan sa mga salitang nagsasabi or sa verse na nagsasabing it is more blessed to give than to receive. Stay blessed, stay cool, life is beautiful. Aldrination out.